At so, yun nga mga kabalo. Magandang Martes sa inyong lahat. Pitsa 19 ng Enero ng 2021. Meron tayong in-order ngayon na galing ng sa fuel. Tatry lang natin kung maganda. Kumuha tayo ng yung para sa yung sa tambucho ng motor. Kahit yung motor natin hindi branded, pwede natin pagandahin naman. Hindi namang importante yung branded. Paras lang naman yan. Pag nasira, wala. At kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. Mag-like and share mo na rin. Wala ko lang sa'yo. Kahit di kita hindi naman kita kamag-anak, hindi kita kaibigan, mag-subscribe ka na. Mga kawalho! At ito, bubuksan na nga natin to, men. Ako, sakit ng kamay ko. Para yata kung anong nangyari? Itong bubuksan natin to galing ng sa fuel to. Kaka-deliver lang kanina. Uy. Ano nangyari? Ayun, galing pa G&T. Nag-deliver nito. Binuksan mo na to, ma? Tingnan na muna. Alam niya na pala mga kawalo. Alam mo na. Pero hindi mo nakita. Binuksan. Ayan. Medyo mga mat-mat. Medyo mo, dali. Ganyan ha. Yan. Eto na nga. Sabay mo naman ako. Ito ha. At eto na mga kawalo. Ang liit lang pala nito. Alam ko malaki to. Camera? Camera. Eto na. Eto na. Mabuksan na natin to, men. Anong klaseng bubble, anong tawag dito? Sa na to? Bubble wrap? Eto na. Kulay blue. Yun nga. Basta. Alam nilang order ko ay kulay blue. Ibigay nila sa akin, kulay blue din. Pag ganito ang lagay nito. Yun nga. Masilaw nak, masilaw. Hindi ako nakikita dito ka. Yan. Surprise! Alam niyo na ito mga kawalo, nakapanood nyo na ito sa cellphone. Ito yung lalagay sa tambucho mga kawalo. Lalagay sa tambucho. Ganon. Ano ito? Bakit? Baliktad ang kapit. Kung ano yung pagkalagayan yan, ang mali mo at ang butso mo, paano ipasok doon? Hindi, kaya yan. Gagawan ko ng Gagawan ko ng bracket itong mga kawalo. Ayun siya Kita nyo, ayun siya Yan, ang butas niya. Wala siyang butas. Hindi butas yan, nakikita nyo, hindi butas yan. Yung kulay puti, hindi butas yan ha. Tapos ito sa ilalim, sa likod. Ayan para siyang turutot. Yan, may may tawag dito, may bunganga. Ayan para siyang turutot. Ganyan lang siya kawalo, gawan lang siya. Ito yung bracket niya. Ngayon, yung tambucho ko, maliit ang butas noon. Ito yung bracket ito, parang hindi obra to, pero gagawa natin ng paraan to. Gagawan ko ulit ng clamp na isa para kapit sa dalawa. Ganun lang gagawin natin. Mamaya, pakinggan nyo. Papanoorin natin. Papakinggan kung magandang tunog nito. Ang paganda ng tunog. At so, yun nga mga kawalo. Update ko na lang kayo mamaya. Pagkakabit ko na lang to. Mamaya na lang mga kawalo. Ito na mga kawalo. Kakabit na natin. Ito yung motor natin mga kawalo. Bigyan mo nga ako mata. Ano to? Ano to? Huwag yan dito. Tires, babu, batik. Kasama ko sabay. Okay lang ako sa bahay. Tambot. Ayaw lang natin bracket mga kawalo.
lagay nito eh. Gilo! Papa, si Gilo, Papa! Kaya mo. Paano kung naganito? Sigaw na sigaw. Siguro yung adjuster niya. Tuntur nila niya mga kawalo. Adjuster siya siguro. Adjuster siguro. Eh, di paano yan? Try natin panda rin. Tama ang galing natin. Ano yan? Ito? Wala. Ba't parang ganun? Isa lang pala yun.
natin kabit. Wala tayong bracket, mga kawalo. Kailangan natin ng bracket ito. Bracket. Hindi tayo ng bracket ito. Bracket kailangan natin, mga kawalo. Bracket. May na. Yan na. Gagawa muna tayo ng bracket. Brackets. Bracket. Hindi pa pwede natin kabit. Kailangan natin ng bracket ito. Sunod tong aso na to. Naglalaro ka na naman ng lupa. Ano, naglalandi. Kaya maglaro niyan. Di na try. Kiss me. Napapatay na ka. lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Okay na. Tama ko? Si mama naman, mura nagbanggit. Matagal na namin itong pinag-uusapan. Diretso na lang sana ako doon. Diretso na tayo pa. Tama ko? Yun nga mga kawala, pagod na ako. Mamaya na. Arturo Silvestre. At kung bago ka pa lang sa channel ko, kahit di kita ka naman, di kita kaibigan, mag-subscribe ka na at huwag mong kakalimutan. Click nyo muna ito notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. At yun, dito na tayo mga kawalo. Maraming salamat. Abumba.